Yan, sa wakas, after 10 months, may yung first issue ng LG dual inverter aircon namin lumabas. At isi-share ko ngayong araw kung anong nangyayari at ano yung naging problema at paano siya nasolusyonan. So, yun yung magiging content ko sa video na to. So, sana panoodin nyo para makita nyo rin kung anong dapat gawin pag na-encounter nyo to sa LG dual inverter aircon nyo. Okay? Yung naging issue nito kasi, bigla siyang umingay. Para ba siyang naging tunog kuliglig. So, hindi bearable yung tunog niya. Ipapakinig ko sa inyo yung naging tunog niya. Na-videohan ko siya ng isang araw. At itingnan nyo din kung na-observe nyo to sa aircon nyo. Fan mode lang. Yan, naka-fan lang siya. Parang kuliglig. Sobrang ingay talaga. Parang may natining na maingay. Yun yung naging issue nito at tingnan natin kung anong magiging solution dito. Ingay. Sa pan. Ginagawa niya sa mga siriling kasi ito pagka yung wala nang Opo, Sa pagka gabi po, di ba pag kulong na yung kwarto tapos wala nang Hindi ko kami di makakatulog. matagal na buhay, hindi nakatay na po namin. Mas dinig na po nung baklas na yung kaha. Saan siya? Okay, so guys, na-determine na namin yung problema talaga nung aircon. Yun pala, ang problema is dito sa fan. So, yun yung fan natin. Baklas na lahat yung buong aircon. Yung fan, meron siyang tinatawag na shaft. So, yung shaft niya, yun yung parang bakal na lumulusot dito. Yan. Yun yung bakal na lumulusot doon. Then siya yung humahawak doon sa fan para umikot. So, ang nangyari kasi is kinalawang yung shaft na yon. Hindi ko kasi maipakita kasi dinala na nung mga mekaniko kasi lilinisin. Pero ang nangyari doon is pinasok ng gabok. So, kapag umiikot yung fan ng aircon, so parang kumakaskas. So, na-confirm din kanina kasi tinry nilang paikutin. Yun yung tunog, yung maingay. So, ayun, ginagawa nila ngayon.
At ito na. Papakita ko na kung ano yung naging issue niya. So, yan. Bearings. Bearings nung fan. Ang nangyari dyan is, pinasok to ng mga gabok. Tapos, naging maaligas-gas. Nasira yung bearing niya. Pag iniikot ko to, ramdam na ramdam ko yung aligas-gas. Buti na lang at bearing type pala yung fan ng aircon natin. Ng LG dual inverter. Kasi mas magiging problema kung ito ay bushing type. Kasi kung bushing type siya, ang mangyayari niyan is babaklasin nyo yung mismong motor para lang matanggal yung bushing niya at mapalitan. So, kasi yung cover ng fan ng LG dual inverter natin is ceramic. Prone siyang mabasag. So, mas komplikado, mas mabusisi, mas mahirap, mas delikado. Kung bearing type naman, so yung bearings lang dun sa fan yung tatanggalin at papalitan. So, buti na lang. Ayan. So, na-repair na siya. Napalitan na yung bearings ng fan. At i-sound check natin kung naayos ba talaga yung issue. So, salamat nga pala kay Temp Cares Aircon Repair Shop. Sila yung umayos nito. Ilalagay ko sa description ng video yung FB link ng kanilang FB page. So, napakabait at confident ako sa skills nila regarding sa pag-repair ng aircon, sa paglinis. Kasi pinapaliwanag din nila. Kaya, shout out doon kay Temp Cares Aircon Repair Shop. Yan. Nawala yung kuliglig, yung parang kuliglig. So, nagagamit na ulit namin siya. Kasi nung meron talagang issue na ganon, hindi namin binubuksan yung aircon. Kasi hindi talaga kaya yung ingay. Pero ngayon, na-repair na siya, bearing lang yung katapat. Ayos, no? Wala na. Wala na rin ako naririnig. So, sana na-observe nyo din. Okay na. Ayos na siya. Yan. So, tapusin ko na yung vlog dito. So, sa susunod na episode ulit, i-share ko ulit sa inyo kung anong update dito sa LG Dual Inverter. Sana may natutunan tayong bago at thank you sa panonood nyo.